Ayan nga po mga kaibigan, magdamag na nagkaroon po ng snow kagabi. Until now, nag-i-snow pa rin, kaya ganito po ang itsura dito sa harapan. So, ayan po. Snow pa rin, and hopefully, hihinto na very soon. Pero we are still expecting more snow in the coming few days. Kaya, ayan, madadagdagan pa po yung kapal ng snow dyan sa harapan. So, once again, thank you so much guys for watching. This is your Aling Vilma Vlogs.